Hey guys! Welcome back to my channel. I'm Judy Ann, and for today's video, gagawa tayo ng sewing project. Ayan, magpapahinga muna tayo sa pagme-makeup kasi nagkakaroon ako ng mga pimples. Alam nyo na. So ngayon gagawa tayo ng mga sewing projects. Sinare ko yun ng Thursday sa sa Facebook account ko. And gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at nagmamahal. 200 plus na tayo. Ayan. Madami na tayo. And for this video, gagawa ko ng sewing project. At may nag-mention kasi sa akin sa Facebook, yung friend ko doon, si Che Valero. Hello. Thank you sa pagtatag sa akin. Minention niya ako na sabi niya gumawa din daw ako ng sarili kong version. So for this video, gagawa tayo ng thrift flip. Marami ako nakikita ng mga DIY sa TikTok at saka sa YouTube din at saka sa Facebook. Alam nyo guys, bukod sa pag na-board ka ay bukod sa paggugupit ng bangs, ang ginagawa ng mga babae ay ginugupit din nila yung mga damit nila. Ayan. Nag-experiment sila, gumagawa sila ng mga bago nilang outfit. Ayan. Doon nila dinadivert yung kaburingan nila sa buhay. Umpisahan na natin.
So, ayun guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Tsaka, maraming salamat talaga sa lahat ng nagbibigay ng suporta sa akin. Sobrang nagpapasalamat talaga ako. Sobrang na-appreciate ko talaga yon. At tsaka, sana suportahan nyo pa rin ako hanggang sa mga susunod pang journey. Maraming salamat sa inyo guys. I'll see you on my next video. Bye!